Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Lunes, September 29. Mahigit 85,000 na pamilya sa Central Luzon naapektuhan ng habagat at mga nagdaang bagyo ayon sa RDRMC3. Mga nag-invest kay board member Shiwen Lim, formal na nagsampa ng kaso. Pet Fun Run isinagawa bilang paggunita sa World Rabies Day 2025. Dalawang high-value targets arestado sa Pampanga. 4 na drug suspect timbog sa Bulacan. At Pilipinas magiging host country para sa FIVB Women's World Championship 2029. Mahigit 85,000 pamilya na apektuhan ng habagat at nagdaang mga bagyo batay sa datos ng RDRMC Region 3. Nasa 113 barangay ang binaha habang kinukumpirma pa ang 2 nasawi sa Bataan. Narito pong report. Nasa 85,154 families o 279,935 na individual ang tinamaan ng pinagsamang epekto ng hanging habagat at 3 nagdaang bagyong Mirasol, Nando at Opong sa Central Luzon ayon sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRMC3. Batay sa Situational Report o SITREP number 14 ng RDRMC, umabot sa 330 barangays ang naapektuhan sa 7 lalawigan ng rehiyon ng pag-ulan na dala ng nasabing weather systems. Nasa 449 na pamilya o 1,584 na individual ang nananatili sa 38 evacuation centers sa lalawigan ng Bulacan, Pampanga at Tarlac. Habang 2 pamilya o 10 katao na lamang sa labas ng evacuation centers ang naserbisyuhan sa Morong, Bataan. Sumailalim sa preemptive evacuation ang 102 pamilya o 420 individual mula sa Candaba, Guagua, Lubao, Mabalacat City, Macabebe at San Simon, Pampanga sa pagdaan ng bagyong Opong. Naitala naman ang pagbaha sa 113 lugar, 11 rito ay mula Bulacan, 1 sa Nueva Ecija, 81 sa Pampanga at 12 sa Tarlac. May naiulat na flash flood incident sa Zambales. For validation ang 2 nasawi sa Morong, Bataan, habang ang mga naunang ulat ng injured, missing at dead ay hindi umano typhoon related ayon sa Management of Dead and Missing Cluster at NDRM Monitoring Dashboard. 18 ang napinsalang mga bahay. Partially damaged ang 7 sa Dilasag, Aurora at 9 sa Norzagaray, Bulacan. 2 ang totally damaged sa Morong, Bataan. Umabot na sa mahigit 90 milyon pesos ang naitalang pinsala sa agrikultura kung saan 5,435 na magsasaka at mangisda ang tinamaan. Natpa sa bolang Barangay Santa Monica Road sa San Simon, Pampanga at hindi pwedeng daanan ng lahat ng klase ng sasakyan sa Barangay San Agustin Road sa Candaba. Nasa mahigit 11 milyong halagang tulong na ipaabot sa mga apektadong pamilya sa Central Luzon. Mula Red Alert, ibinaba na sa Blue Alert status ang RDRMC at mga local DRRMs. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pinamamadali ng Department of Agriculture sa mga kanilang regional offices ang pagkukumpirma sa naitalang pinsala hatid ng habagat at mga bagyo. Paraan ito upang kaagad makapaglabas ng tulong ang gobyerno. Naritong balita. Ipinag-utos si Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Chu Laurel sa lahat ng regional field offices ng ahensya sa mga lugar na naapektuhan ng kalamidad at sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC na madaliin ang verifikasyon ng mga nasira at pagkalugi upang kaagad na makapamahagi ng tulong sa mga tinamaang magsasaka at mangingisda. Bukod rito, pinaparelease na rin ng kalihim na tumatayo ring National Food Authority o NFA chairperson ng kinakailangang bigas na ipapamahagi bilang suporta sa mga isinasagawang relief operations. Sa datos ng DA Disaster Risk Reduction and Management Operations Center nitong September 27, aabot na sa 1.38 billion pesos ang tinamong pagkasira sa agrikultura, kasama na rito ang infrastrukturang pansakahan. Ang halagang ito ay ang pinagsama-samang pinsala ng mga nagdaang bagyo at habagat sa 9 na rehiyon, kung saan tinatayang 55,500
595 na magsasaka at agricultural workers ang naapektuhan. Nasa 47,000 hectares ng sakahan ang nasira sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Northern Mindanao at Soxargen, batay sa ulat ng DA Regional Offices. Aabot naman sa higit 109,000 metric tons ang produksyon sa palay, mais, high-value crops at poultry and livestock ang nasira. Nakahanda na raw ang DA para ipamahagi ang higit 142,000 bags ang palay seeds, 90,000 plus bags ang corn seeds, 40,000 kilos ng vegetable seeds, 1.65 million fingerlings ang tilapia, bangus at karpa, gamot at biologics para sa mga hayop at manok. Bukod rito, nakakasa na rin ang agarang pagbibigay ng survival and recovery loans hanggang 25,000 pesos sa ilalim ng Agricultural Credit Policy Council na mababayaran sa loob ng 3 taon ng walang interes, pati na rin ng crop insurance indemnification mula sa PCIC. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Bagamat kabilang sa mga flood-prone area Macabebe, Pampanga, ironic umano na halos walang flood control project na nakalagak sa bayan. Ayon kay Jomel Cruz, Municipal Disaster Risk Reduction and Management o MDRM Officer. Dagdag ni Cruz, hindi rin umano ramdam ang ginhawang dapat sana'y hatid ng 7.57 billion flood mitigation project o Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project Stage 1 na itinayo sa Masantol at binuksan noong August 2024. Lain umano ng proyekto na mabawasan ang pagbaha sa mga bayan ng Macabebe, Masantol, Minalin at Santo Tomas, pero sa kasalukuyan 19 out of 25 barangay o 16,193 na pamilya sa Macabebe ang apektado ng pagbaha buhat ng Super Typhoon Opong at gayon din ang mga nagdaang kalamidad mula pa noong Hunyo. Samantala, nakatakdaw mo na magsagawa ng malawakang kilos protesta ang mga residente ng Macabebe at iba pang karatig bayan na apektado ng pagbaha sa darating na Huwebes, October 2. We are one of the most affected sa flooding. The irony there is wala kaming mga flood control projects that we know of. No? That we know of. Pero meron the latest na nasimulan dito was the IDRRCCA flood control project for the low-lying areas of Pampanga, which started noong 2017. So they finished the phase 1. Although hindi naman siya puro Macabebe, 7 towns po ang involved, no? Kasama yung Masantol, mayroong Santo Tomas, San Simon. So lahat po ng area yon dinaanan ng so-called IDRRCCA. Pero obviously, wala po siyang kwenta. No? Hindi ko alam kung tapos na kasi sabi meron siyang phase 2. Kailangan ba yung phase 2 para talagang maramdaman yung ano? Kasi po, nung last time na nag-ano sila ng questionnaire, survey questionnaire ang DPWH regarding the effectivity of the project, ako, yun yung sinagot ko. Kasi for the past 7 years, this is the 7th year, 7 consecutive years na po kaming nagde-declare ng state of calamity. Walang paltos yun. Not because we like, but because we really have that flooding situation na kailangan mag-responde kami ng maayos. So, kung 2017 nag-start yan, so hanggang ngayon walang, di naman nagbago. So, I don't see, honestly, I don't see any effect dun sa project na yun. That was the last project that I knew, no? Yun. Pero mukhang may nagsusubukan na project yata. But we're still need to confirm that. No? Na nawawala naman. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Iapela umano ni Pampanga Governor Lilia Pineda sa nataasan ang budget para sa agrikultura dahil sa mataas sa productivity rate ng lupa sa lalawigan na nangangailangan ng mas malaking suporta mula sa national government o Department of Agriculture. Ayon kay Pineda, malaking tulong sa mga magsasaka ang operasyon ng bagong rice processing plant, kabilang ang palay dryer at rice mill na pinasinihan kamakailan. Layo nitong makatulong sa mga magsasakang apektado ng mababang presyo ng palay na binibili ng mga traders. Samantala, kinumpirma ni Provincial Agriculturist Jimmy S. Manliklik sa panayam ng CLTV 36 News na umuusad ng konsultasyon upang magkaroon ng warehouse sa bawat distrito na magsisilbing imbakan ng ani ng mga magsasaka. Ibinahagi rin naman Liklik na may humigit kumulang 40,000 aktibong magsasaka sa Pampanga na siyang pangunahing makikinabang sa inisyatiba. Kaugnay nito, may inilaan pang 100 million pesos na pondo para sa 2026 budget ng provincial government ng Pampanga upang direktang bilhin ng pamahalaan ang kanilang anit matiyak na hindi sila dehado sa presyo ng palay. Pipilitin kong idagdagan kasi for the whole Pampanga, agriculture natin, ang laki, 1,000 hectares, tapos 955 million lang. Parang barya lang eh. Makikiusap ako na dagdagan naman. Lalo na yung abono, yung binhi, yung mga sa rice program, yung sa livestock program, masisipag ang Kapampangan, kulang na kulang yung budget na yan. Kasi lahat ng mga beneficiaries natin, lahat mahihirap. Laging lugi pagbebenta nila ng palay nila. So, ito yung naisip ko na sasamantalahin ko na hihingi ako ng more than 1 billion para makatulong sa kanila. Nay, last of my part, gano'ng kalaki ang chance na ang probinsya bibili mo ng mga palay at tayo magpa-process? Meron mo ba kayong plano gano'n? Na tayo bumili sa mga magsasaka? Ang NFA ang magbibili. Bibili ng NFA, kami yung maggigiling, kami yung magigiling, ibebenta sa commercial. Ang importante, bibili niya ang mataas na presyo, 26 pesos per kilo. Yun na po yung deal. Yun ang deal. Pero hindi lang sa gobyerno binibenta, papa-commercial namin. Ang ibig sabihin naman ng pera ng NFA, hindi man ibig sabihin yung palay na binibili pambenta mo sa gobyerno, hindi. Pwede mo rin i-commercial. Ang government, ang Department of Agriculture, tutulungan bumili yung magsasaka ng palay nila. Kung saan man dalhin, whatever, okay lang. Basta yung importante, kumita yung magsasaka. Pipeline na ho ba yung plano? Yes sir, actually naka-include na po sa 2026 budget natin. Na nagpundo na si nanay sa kanyang 20% development fund. Pag nag-operate na yung ating rice mill doon, ang provincial government na ang bibili ng palay sa ating mga magsasaka para po ipabuild doon sa ating rice processing center. Good news ho yun. At rough estimate, magkano ho yung value ng 20% na napag-usapan? Actually, nagbigay ng initial pondo si nanay ng 100 million. So, kung tayo ho ang bibili, gaano ho kalaking bagay sa mga local farmers natin? Ay, malaking bagay sir kasi talagang ang balak kasi ni nanay magtataas siya ng piso hanggang 2 piso dun sa farm gate price ng produkto ng ating mga magsasaka. Kung halimbawang 10 pesos lang ang presyo sa mga traders, so magiging 12 pesos ang bibili ng provincial government. Regardless po kung magkano yung presyo na ibibigay ng ating mga traders. So far po, gaano karami yung mga local farmers natin sa Actually, sir, rough estimate ho? Mga more or less 40,000 sila, rice farmers, ang nakaregister po sa RSBSA. Samantala, naglabas ng advisory ang DILG para palakasin ang price monitoring ng mga basic at prime commodities upang maprotektahan ang mga consumer at mapigilan ng mga nananamantalang negosyante. Narito ang balita. Nagpatupad ng karagdagang hakbang ang pamahalaan upang matiyak ang wasong presyuhan ng mga bilihin matapos ang pinsalang inihatid ng habagat at dagdaang mga bagyo. Naglabas ang advisory ang Department of the Interior and Local Government o DLG upang palakasin ang pagbabantay sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Tugon nito ng kagawaran sa epekto ng bagyong Nando at Opong at bilang pagtalima sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatupad ng price freeze sa mga lugar na napinsala ng kalamidad. Nakapaloob sa atas ang ahensya na paigtingin ng mga local price monitoring councils ang kanilang mga hakbang upang matiyak ang pagsunod ng mga negosyante sa mga regulasyon hinggil sa automatic price control, price freeze at nakamandatong price ceilings.
Layunin nitong maiwasan ang hindi makatarungang dagdag singil sa mga produkto at maresolba ang supply shortage na resulta ng mga kalamidad. Hinihikayat din ng mga local chief executives na agarang magpatupad ng magkakaugnay na emergency measures upang maprotektahan ang mga consumers at mapanatag ang mga lokal na merkado. Kasama ritong pagsasagawa ng price at supply monitoring ng basic at prime commodities sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad o pagdedeklara ng state of calamity. Pagtukoy sa mga mahalagang mga produkto na sa kabila na hindi basic at prime commodity ay may tuturing na kritikal sa oras ng emergency. Madalas sa price monitoring na nakatutok sa mga produktong madalas nagbabago ang presyo at supply. Pagsusumite ng napapanahong report sa Secretariat ng National Price Coordinating Council o NPCC para sa maayos na koordinasyon at response at pagbabago sa bilang ng monitoring habang unti-unting nanunumbalik sa normal ang presyuhan ng mga bilihin sa mga pamilihan. Nanawagan din ng DILG sa lahat ng stakeholders, kasama na ang mga negosyante at consumers na makiisa sa mga ipinapatupad na paraan upang mapanatili ang wastong market prices at matiyak ang supply ng mga produkto sa gitna ng kalamidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, naghain ng reklamo sa City Prosecutor's Office ng San Fernando, Pampanga ang unang batch ng mga complainant laban kay Pampanga 3rd District Board Member Shiwen Lim, dala ang bulto-bultong dokumento at mga ebidensya. Ayon kay Jen, isa sa mga complainant umabot sa 19 na katao, ang unang batch na sabay-sabay naghain ng pinagsama-samang salaysay. Lahat sila ay umunoy nahikayat na magnegosyo o pumasok sa isang investment scheme na inalok ng naturang opisyal. Ngunit kalaunan, ayon sa kanila, hindi na nag-deliver si Lim ng ipinangakong investment revenue at hanggang ngayon ay hindi pa rin nila nababawi ang kanilang mga kapital na pera na kanilang ipinuhunan. Batay sa mga dokumentong inihain, ang merit ng kaso ay may kaugnayan sa large-scale estafa na kasalukuyang isinasailalim sa masusing pagbusisi ng piskalya. Sa panig naman ni Board Member Lim, una na niyang sinabi na hindi niya tinatakbuhan ng kanyang obligasyon, gayon man aminado umano siyang nalugi ang kumpanya, dahilan kung bakit hindi natupad ang ilang kasunduan sa mga mamumuhunan. Samantala, nagpasa ng irrevocable resignation si Bicol Party List Representative Elizalde Zaldico ngayong Lunes, September 29, 2025, kasabay ng kanyang tugon sa reklamong inihain laban sa kanya sa Kamara. Sa kanyang liham na ipinadala kay House Speaker Faustino Bojidi III at Committee on Ethics Chairperson Jonathan Abalos, sinabi ni Ko na nagbitiw siya dahil sa umunoy malubha at agarang banta sa buhay ng kanyang pamilya. Gayon din ang evident denial ng kanyang karapatan sa due process. Kasabay nito, tinutulan ni Ko ang mga paratang ni Navotas Representative Tobias Tiangco, kabilang ang umunoy pamumuno niya sa mga insertion at realignment sa 2025 General Appropriations Act, pagliban sa Kongreso ng walang medical proof at umano'y pagkakaroon ng personal na interes sa mga proyektong hawak ng SunWest Incorporated. Gate ni Ko, lahat ng pondo sa GAA ay dumaan sa plenaryo at sa proseso ng 2 kapulungan at nilagdaan ng Pangulo matapos ang masusing pagsusuri. Idinaan din niya na wala siyang tinanggap na personal na benepisyo mula sa anumang proyekto. Bunsod na kanyang pagbibitiw, sinabi ni Ko na ipapaalam ng Bicol Party List sa Kamara ang papalit na nominee para sa kanyang pwesto. Ang resignation ni Ko ay dumating sa gitna ng mga investigasyon sa umunoy mga irregularidad sa flood control projects at mga anomalya sa pondo na iniugnay sa kanyang pangalan. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mga proyektong tumutugon sa edukasyon, kalusugan at kabuhayan ng kabataang Mabalakenyo, ipinresinta sa taunang State of the Youth Address na nagbigay diin sa kolektibong pagkilos at partisipasyon ng kabataan. Panoorin po natin ang report na ito.
Buong pagmamalaking inilatag ni Sangguniang Kabataan Federation President na si Paul Andre Chongco ng lungsod ng Mabalacat ang kanilang mga nagawa, kasalukuyang hamon at mga plano para sa mas inklusibo at progresibong kinabukasan. Sa State of the Youth Address o SOYA nitong September 25, binigyang diin ng SK Federation President ang mga proyektong naisakatuparan mula sa Local Youth Development Plan ng 2023 hanggang 2025 na nakasentro sa edukasyon, kalusugan, ekonomiya, social inclusion, kapayapaan at seguridad, pamamahala, aktibong partisipasyon, pangangalaga sa kalikasan at global mobility. Ito po ay hindi lamang isang simpleng talumpati, kundi isang pagkikilala sa ating kolektibong pagkilos, pag-ambag at pagkakaisa natin bilang mga kabataan Mabalaqueño. Ani Chongco, sabay ding inilunsad ang blueprint ng Mabalacat City Youth Development Plan 2026 to 2028 tulad ng symposium sa anti-drugs, mental health at sex reproductive health awareness na hindi nakaliligtaang maisagawa sa bawat paaralan sa syudad. Through this, around 800 students were empowered with the right knowledge on crucial health issues that affect young people today, mula sa pag-iwas sa bisyo hanggang sa pag-aalaga sa sariling mental health at reproductive health. These discussions are vital to the holistic well-being of the youth. Ibinida rin ng Federation President ang kanilang pagbibigay parangal sa mga organisasyon at individual na nagpamalas ng iba't ibang husay sa kani-kanilang sektor bilang parte ng active citizenship participation. Pinakilala rin natin ang mga natatanging leader at youth organization na patuloy nagbibigay inspirasyon sa kanilang komunidad. Kung kaya't gumawa tayo ng kasaysayan dahil sa unang pagkakataon ay nagkaroon tayo ng First Mabalacat City Youth Achievers Awards. Bilang pagkikilala sa mga organisasyon at kabataan nagpamalas ng kahusayan sa iba't ibang larangan. Isang proyekto naman para sa mga out-of-school youth na nakapaloob sa economic empowerment ang tinatrabaho umano ngayon upang magbigay dunong sa mga batang kapos sa kaalaman at kasanayan upang kumita ng pera. We had Tambay Kaagapay Entrepreneurship Skill, Financial Literacy Seminar and Job Fair. Sa pamamagitan ng mga programang ito, nabigyan natin ang mga kabataan ng mas malaking tsansa na makahanap ng kabuhayan o makapagsimula ng sarili nilang negosyo. Sa kabila ng pagbabahagi ng matagumpay na proyekto at inisyatiba ng mga kabataan, napansin pa rin ni Mayor Gerald Geld Aquino na may ilang kakulangan pa sa mga programa, partikular sa risk reduction training at peace and order. Tiniyak din niyang tutulong ang lokal na pamahalaan upang higit pang mapalawak ang kasanayan at partisipasyon ng mga SK. Alam mo yung coverage kasi ng youth natin, youth sector natin ay malawak. And I've seen all the list at nakita ko yung may mga pagkukulang sila sa mga ibang context sectors. Halimbawa, sa mga skills training nila, patungkol sa CDRMO, sa risk reduction nila, yung kailangan ng training nila, even sa ating mga sooner, yung peace and order. Gusto ko may-tag ko sila para makapag-training sila at makatulong din sa ating mga kabataan. Para kay J.D. Lyson, SK Federation Vice President, ang pagtitipon ay patunay na ang kabataan ng Mabalacat ay hindi lamang tagasunod, kundi katuwang sa paghubog ng kinabukasan. Ang State of the Youth Address ay hindi lamang ulat. Ito ay patunay na ang kabataan ng Mabalacat City ay buhay, aktibo at may mahalagang ambag sa patuloy na kaunlaran ng ating syudad. Kasabay ng ulat, kinilala rin ng 10 SK Council bilang patunay na hindi nahuhuli ang mga kabataang leader ng Mabalacat City pagdating sa panunungkulan. Kabilang sa top 10 outstanding SK Councils ay ang Barangay Atlubola, Bicol, Kalumpang, Camatchiles, Duquit, Mabiga, Paralayunan, Santa Maria, Sapang Biabas at Tabun. Sa pagtatapos, nanawagan naman ang bagong City Youth Development Office Consultant na si Rafael Liwanag na suportahan ang pamayanan ng mga kabataang leader bilang bagong pag-asa ng bayan upang magdala ng mas sariwa
at makabuluhang ideya para sa lungsod. Kasi sa tayong bagong pag-asa ng ating bayan. That's why let's try our youth leaders and support the young generations in politics. And I can assure you na there will be new ideas, new innovations, and new projects coming. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Hindi lang tao, kundi pati mga alagang aso at pusa ang tumakbo sa Pet Fun Run sa City of San Fernando. Bahagi ito ng selebrasyon ng World Rabies Day na layong ipaalala ang halagang hayop, alagaan, rabies, iwasan. Panoorin po natin ang report na ito. Kinagiliwan ng mga dumalo at nakisayang parents at kanilang mga cute na fur babies ang Pet Fun Run sa parking area ng Walter Mart, City of San Fernando. Makukulay na damit, masiglang alulong, at masayang hakbang ng mga alagang hayop ang nagpasigla sa Walter Mart, City of San Fernando noong Sabado, September 26 sa isinagawang Pet Fun Run bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Rabies Day. Tangan ng lokal na temang pet ay alagaan, rabies ay aywan, at pandaigdigang panawagan ng World Health Organization na Act Now, You, Me, Communities. Pinalalakas ng programa ang kamalayan hinggil sa responsableng pag-aalaga ng alagang hayop at pagpigil sa paglaganap ng rabies. Halos 40 fur babies ang nakitakbo sa fun run na inorganisa ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBLMGH, Public Health Unit at Animal Bite Treatment Center bilang bahagi ng selebrasyon ng World Rabies Day na may layuning suportahan ang probinsya sa kampanya laban sa rabies sa isang kagiliw-giliw na aktibidad. Ayon kay Dr. Joseph Michael Manlutak ng Central Luzon Center for Health and Development, ang programa ay isang repackage advocacy kung saan mas pinapaigting ang panawagan taon-taon kasama ang DOH at iba't ibang bansa. Basically po, ang activity po na ito, ang World Rabies Day po natin is ginagawa po natin annually. So maraming taon na po ito sinasamahan ng DOH kasama po ng iba't ibang bansa. So ngayong taon po, inilaunch po ng Central Luzon Center for Health Development yung para-campaign, yung Pet ay alagaan, Rabies ay iwasan campaign. So ito po ay repackaged advocacy to, of course, emphasize po importansya ng responsible pet ownership. Pangalawa po is to make sure na magkaroon po tayo ng prevention campaigns, and pangatlo po is yung mga exposed po natin na individuals ay ma-make sure po na magkaroon po ng tamang post-exposure management. Sa kabilang banda, nagbahagi naman ng karanasan ng first-timer kid na si Georgina Kendra Ocampo Lazaro at Mami Gladys Pamintuan kaugnay sa kanilang pakikisa sa programa. Naranasan ko na po yung last year. Gustong-gusto ko po lagi sumasali kasi para sa dogs, ganyan, nagiging masaya sila ay nakakahalubilo din po sa ibang dogs. Alagaan pong mabuti yung mga dogs at saka lagi pong mabakunahan. Habang hinihingal, nagpaunlak din ng pahayag kung paano ba dapat alagaan ng mga pets ng 2 consecutive Pet Fun Run champions na sina Richard Julian at ng 2-year-old Asmin pet nitong si Watermelon. Dapat pinapakain na mabuti, pinapaliguan at bigyan ng pagmamahal para sa inyong dalawa po. Sa kabila ng nakatutuwang programa, nagpaabot pa rin ng mensahe si Dr. Juan Paulo Maturan, chairperson ng Animal Bite Treatment Center ng JBLMGH, patungkol sa tunay na lagay at istigmang mayroon ng rehiyon at probinsya tungkol sa rabies. Huwag po nating babaliwalain ang rabies. So far po, ang rabies pa rin po ang number 1 na nakakamatay na infection. Kumpara sa ibang infection, meron lunas, ang rabies po hanggang sa ngayon po wala pa ring lunas. So ang tanging paraan lang po is prevention. Bago pa tayo magka-rabies, kailangan kumilos na tayo sa pagpapabakuna, pagpapaalaga ng ating mga alagang hayop at pagbibigay ng kanilang nararapat na kailangan para mabuhay. Yan po yung tinatawag na responsible pet owner. Yun po yung ating mga message for this. And hopefully po, magtulong-tulong tayo, kagaya po ng aming tema po ngayon, Act Now, You, Me, and the Community. Magtulong-tulong po tayo at ang ating komunidad para masugpo natin ang rabies. Rainiela Tugay, CLTV 36 News.
Inobserbahan ang ika-115 kapanganakan ng ika-9 na Pangulo ng Pilipinas na si Diosdado Macapagal sa Lubao, Pampanga. Panoorin po natin ang report na ito. Ginunita ang ika-115 kapanganakan ni dating Pangulong Diosdado Macapagal sa Lubao, Pampanga nitong linggo, September 28. Pinangunahan ni Mayor Esme Bineda at mga lokal na opisyal ng bayan ng okasyon, kasama ng kaanak ng dating Pangulo, partikular sina former President at ngayon ay Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at asawa nitong si Mike Arroyo, dating Vice Governor Cielo Macapagal Salgado, mga kaibigan at iba pang mga panauhin. Isinagawang obserbasyon sa harapan ng tahanan ni Diosdado Macapagal o mas kilala sa mga kabalen bilang Apong Dadong sa Barangay San Nicolas I, kung saan naroon ang kanyang aklatan at museo. Nagkaroon ng misa, flag ceremony, pag-aali ng bulaklak sa rebulto ng Pangulo na sinundan ng maikling programa at salo-salo. Sa kanyang karera sa politika, kinilala si Diosdado Macapagal na poor boy from Lubao. Naupo itong hinatawan ng 1st District ng Pampanga sa House of Representatives mula 1949 hanggang 1957. Naging vice-presidente noong 1957 hanggang 1961. Bago nagsilbing ika-9 na Pangulo ng Pilipinas mula 1961 hanggang 1965. Ilan sa mga naisakatuparan ni Macapagal ang programa para sa reforma sa lupa, liberalisasyon ng ekonomiya, paglaban sa korupsyon sa gobyerno at pag-angat sa pamumuhay ng mga Pilipino. 1965 nang matalo ito kay nooy Senate President Ferdinand Marcos Sr. para sa kanyang re-election bilang Pangulo ng bansa. Namatay si Macapagal noong April 21, 1997 sa edad na 86 dahil sa heart failure, pneumonia at renal complications. Nakahimlay ang kanyang mga labi sa libingan ng mga bayani. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Anim na drug suspect sa Pampanga at Bulacan na naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng mga otoridad itong weekend. Patuloy naman umano ang kampanya ng Police Regional Office 3 laban sa iligal na droga. Naritong report ni Chess Evangelista. Dalawang high-value individual sa siyudad na San Fernando, Pampanga ang naaresto nitong gabi ng linggo, September 28. Ikinasa ang operasyon ng mga otoridad sa Barangay San Isidro ng nasabing syudad. Batay sa ulat ng Pampanga Provincial Police Office, na-recover mula sa dalawang suspect ang tinatayang 55 grams na shabu na nagkakahalaga ng 374,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng San Fernando City Police Office ang mga naarestong individual. Samantala, 4 na drug suspect naman sa lalawigan ng Bulacan ang natimbog din sa magkahiwalay na bypass operation. Sa bayan ng San Miguel, nasa kote nitong Sabado sina alias Ray ng Barangay Batasan Bata ng nasabing bayan at si alias Tan ng Candaba, Pampanga. Nakuha sa kanila ang 5 sachet ng hinihilalang shabu na nagkakahalagang 20,400 pesos. Sa Pandi naman, hinuli sina alias Ambet at alias Atan na parehong residente ng Barangay Mapulang Lupa ng nasabing bayan. Nakumpiska sa kanila ang 1 sachet na pinaghihilalaang shabu na dapat ibebenta sa pusher buyer at 7 karagdagang sachets pa ng hinihilalang shabu na may bigat na 3 grams. Sumailalim na ang mga nakuhang ebidensya sa pagsusuri ng Bulacan Provincial Forensic Unit habang nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165. Chess Evangelista, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin natin ang lagay ng panahon sa report na ito. Narito na po pinakahuling ulat panahon mula sa Pag-asa ngayong Lunes, September 29, 2025. Sa kasalukuyan po, easterlies po ang nakakapekto sa buong bansa.
Sa Metro Manila at ibang bahagi ng ating bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil po yan sa easterlies. Pinag-iingat po ang ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagpuguho ng lupa kapag po meron tayong mga severe na mga thunderstorms. Para naman po sa lagay ng hangin at karagatan, ang buong bansa ay makakaranas ng mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa hilagang silangan hanggang sa timog silangan. Katumbas po nito ang banayad hanggang sa katamtamang pag-alon sa ating mga karagatan. At yan po ang latest mula dito sa Pag-asa. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Isang surprise announcement para sa volleyball fans ang inihayag ng FIVB President Fabio Azevedo at Brazilian superstar Leila Barros sa gold medal match sa SM Mall of Asia Arena noong linggo. Kung ano ito, alamin sa sports balita ni Kelo Makapinlang. Inanunsyo ni na Federation International de Volleyball o FIVB President Fabio Azevedo at Brazilian superstar Leila Barros nitong linggo sa SM Mall of Asia Arena na ang Pilipinas ang gagawing host country para sa FIVB Women's World Championship 2029. Dinaklara ito ni Azevedo sa mga volleyball fans bago magumpisa ang gold medal match ng Italy at Bulgaria at nagpapasalamat sa pagiging bukas kamay ng ating bansa sa World Championships. Laking gulat din ng Alas Pilipinas Women na nasa ilalim ng leadership ni Gia de Guzman at Don Katindig kasama ang kanilang coach na si George De Brito sa surprise announcement. Ayon kay Philippine Sports Commission Chairman Patrick Gregorio, ang long-term partnership ng FIV at Volleyball World ay mahusay na programa para sa ating mga atleta at magandang hakbang para sa sports tourism. Dagdag niya, ang inisyatibo ng pagiging host country ay isang magandang opportunity para maging global hub for volleyball ang Pilipinas at isa ring historic blueprint para sa sports development ng bansa. Ang 2029 Women's World Championship na gaganapin sa Pilipinas ay bahagi ng 20 international events simula 2026 hanggang Brisbane Olympics sa 2032. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang transgender na nagwagi sa Project Runway US ang isang Filipina designer. Kilala natin siya sa entertainment news kasama si KK o Danny Cagino. The winner of Project Runway is BJ. Congratulations! You're the winner of Project Runway! Congratulations! Isang makasaysayang panalo ang tinamo ng New York-based Filipina designer na si VJ Floresca matapos siyang tanghaling kampiyon sa Project Runway US Season 21. Formal na inanunsyo ang kanyang tagumpay sa grand finale noong September 26, Philippine time. Sa huling laban, nakipagsabayan si VJ kina Jesus Estrada at Ethan Mond sa paggawa ng 5 pirasong koleksyon sa loob lamang ng 5 araw. Ang kanyang Terminator metallic-inspired line na itinampok ang isang maladyosang chainmail gown ay labis na nagpahanga sa mga huradong sina Heidi Klum, Nina Garcia, Laura Roach at Michael Kors. Higit pa sa tropeyo ang kanyang nakamit. Si VJ ang kauna-unahang openly transgender woman na nagwagi sa US franchise ng Project Runway. Inilarawan niya ang panalo bilang isang tagumpay na buong puso niyang iniaalay sa kanyang komunidad bilang patunay ng lakas at tatag na nakaangkla sa kanyang mga disenyo. Bilang kampyon ay uwi ni VJ ang $200,000 cash prize. 6 na buwang representasyon mula sa Agentry PR, mentorship mula sa Council of Fashion Designers of America o CFDA, at isang fashion spread sa Elle Magazine. Hindi na bago kay VJ ang spotlight. Bago pa man ang kanyang pandaigdigang pagkilala, unang nakilala siya noong 2010 sa viral YouTube video na We Love You Venezuela na nakakuha ng milyong-milyong views. Una rin siyang sumali sa Project Runway Philippines Season 1 noong 2008 kung saan nagtapos siya bilang 3rd placer.
Sa kanyang makasaysayang panalo sa Amerika, hindi lang niya muling itinaas ang bandera ng Pilipinas sa pandaigdigang fashion scene, kundi nagbigay daan din siya sa mas malawak na representasyon at pagkilala sa mga LGBTQIA+ community sa buong mundo. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X, CLTV 36, sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332. Ulitin ko po, 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Yun po ay 0918-854-2357. Napapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalen, 87 days na lamang, Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.